Aile, Yes, madam. pumunta ka doon sa palengke. Bumili ka ng mga prutas para sa New Year. Ay, okay. Wala kang problema sa akin, madam. At wala din akong problema sa iyo. Sige, bilhin ko yung palengke ng prutas. Oh, ito 100. O sige, madam. Iba't ibang klaseng prutas, ha? Okay, madam. O, iwanan ko muna sa iyo itong labahan, madam, ha? Ikaw muna manglaba sa sarili mo. Kasi bilhin muna kita ng palengke. Balikan lang kita. A few moments later. Ito na talaga yung prutas na inutos ko kay madam na bilhin sa kanya. Ang hirap talagang magbili ng prutas ngayon kasi masyadong mahal sa palengke ni madam. Nahirapan talaga ako sa kalisod kasi 100 lang yung budget. Kaya ito na lang yung gagawin natin para malibang sa tuwa si madam. Ito, apple, kasi 13 yung kailangan eh. Lemon, santol, ito, suha, lansunis, lumboy. O, madam, ito na lahat yung ano mo. Sinugo mo na prutas sa akin na 13 ka buo. O bakit ganyan? Kuripot mo kasi eh.